Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, sana po mag-subscribe ka and hit the notification button para ma-update po kayo sa aking mga susunod na upload na video. Thank you so much! Hi guys! Meron na naman ako ituturo sa inyo kung saan Hi guys, meron lang tuturo sa inyo kung saan makikita kung may copyright o wala ang inyong mga videos sa YouTube. Kung saan makikita kung mayroon kang copyright o wala sa iyong video nga ina-upload sa YouTube. Una, punta tayo sa Chrome. Tapos, type natin yung www.youtube.com. Tapos, pag nandito na tayo sa dashboard ng Chrome, i-make sure lang natin guys nga naka-desktop site po tayo. Click natin yung 3 dots, desktop site. Ayan. Tapos ganyan na yung lumabas guys. Tapos, click natin yung profile picture natin guys. Profile picture sa YouTube. Ito. Tapos, click natin yung your channel guys. Tapos, You are now listening to dito na tayo, DJ guys, Beast sa PH. dashboard. Click natin yung customize channels. Yan. Tapos, dito sa gilid guys, i-click natin yung video natin. Dito sa pangalawa. Ayan. Tapos, yan. Dito na tayo guys, sa mga video natin nga ina-upload natin. Tapos, dito natin makikita kung may copyright o wala yung ina-upload natin guys. Tingnan lang yung guys, yung restriction. Dito sa restriction guys, dito sa restriction, ang lumalabas yan, may copyright. Tapos, ito naman sa akin lahat, wala itong copyright guys. Kaya, ito, ang nakalabas is none. Yan. So, wala siyang copyright. So, ganun lang kadali guys, magtingin ng copyright sa mga video ninyo. Yun sa mga baguhan dyan, kung yung hindi pa alam nila kung saan makikita yung copyright, ito na po. Salamat!